Sa paiba-ibang klima na nararanasan ngayon lalo't idineklara na ng pag-asang pagsisimula ng tag-ulan, karaniwang sakit na ng mga tao ay ang ubot-sipon na madalas balewalain sapagkat nawawala naman ito sa tuwing umiinom ng mga over-the-counter na gamot. Isa sa nangangamba sa ubot-sipon ng kanyang 5 taong gulang na anak ay si Mariel. Ayon sa kanya, may lagnat at ilang araw na ring nakakaranas ng sipon ang kanyang anak. Ay pag inuubo po siya, ang bilis niyang lagnatin. Tapos sipon. Pinapainom ko lang po ng tubig. Tapos pag di kinakain ng tubig, gamot na po talaga. Nag-aalala rin si Jess sa kanyang 10-month-old na anak. Kwento nito, ilang araw na rin pabalik-balik ang ubo ng kanyang anak, kaya't minabuti niya na itong ipakonsulta sa Provincial Capital Clinic. Hindi po ako nang babasa-basa papacheck up po. Ayon sa medical expert, hindi umano advisable ang self-medication kahit sa simpleng ubot-sipon lamang, lalo na para sa mga bata. Kaya hinihikayat umano ng eksperto na magpakonsulta muna bago uminom ng mga gamot, lalo na ng mga over-the-counter medicines. Well, common man sa to ang mag-self-medicate. Usual man yan. But if you can self-medicate 1 to 2 days, depende po sa sitwasyon. But if your condition is worsening o nagkagrabe, then karaniwan man sa itong mga health center, kung may pambayad man sa mga clinic, then better na magpa-check up earlier. Kasi kung viral man lang po yan, to be honest, kung viral infection man lang yan na ubusipon, well, you don't anything except what? To liquefy yung pag-ubo mo, sipon mo is good for 3 to 5 days, and magbabitamins per day. Maganda rin umano ang programa sa kalusugan ng provincial government kung saan libre na ang pagpapakonsulta at pamamahagi ng gamot kaya't nagpapasalamat ang mga benepisyaryo dahil mas makakatipid sila rito. Nagpapasalamat po kami ako binibigay na gamot sa mga hudang-hudaman ko. Malaking tulong po, ma'am, kasi hindi na namin kailangan bumili sa labas. Lalo mga mahalang mga gamot. Jem Garcia, CSN.